FLEEK waterproof eyebrow. So, yun! Pwede na tayo mag-walk up like this kasi nga yung kilay natin, girls. Kilay natin. Diba? Talaga. Super perfect to guys for summer. Diba? Tayo naman mga girls. You know, pag summer, naliligo tayo. Siyempre yan yung uso pag summer. Pwede nyo itong gawin guys pag maliligo kayo. Kasi waterproof nga, diba? So, if you're interested, please continue watching and don't forget to subscribe and like my video. So, ito po ang gagamitin ko. Tadaan! Tawag nila dito is hair blocker shampoo. So, for only 10 peso sa mga stores. At isang container, maliit na container lang. Tapos papakita ko yung consistency na to. Gagawa lang kayo ng parang pomade na ginagamit yung pang kilay. So ito sigurado waterproof. So mix. So nag-green pa siya. So yan yung consistency niya guys, yung parang hindi mabubuhos. So hayaan na muna natin na turn to black yung green kanina. So before that, dapat maglinis tayo ng ating kilay. So gagamit ako ng wipes to skin. So yun na nga guys, bago nyo to gawin, dapat i-skin test nyo na muna to. Pero ako, ginagawa ko na rin kasi to, kaya ngayon, isi-share ko na lang siya. Hindi naman ako wala naman siyang reaction sa akin. So, keri guys. So, andito na siya guys. So, let's start it. Let's get it on. So, yan. Ako naman kasi guys, bago ko gumagawa na ako ng outline ko, yung paano ko kagusto yung kilay ko. Dapat kung gawin nyo guys yung pang ano lang, everyday kilay lang. Ito ang gagamitin ko guys. So, yan na siya guys. So, yan. Just make sure na yung excess na nilagay nyo dito kasi medyo makapal yan. So, yung sobra lang, light lang dito para naman medyo radiant like this sa kabila po. Kita nyo naman, di ba? So, ito hindi ko pa masyadong inayos para maturo ko sa inyo yung technique. Para medyo naman radiant. Hindi yung parang dinikit na tattoo, you know. So, lagyan mo lang ng konti dito. Parang shadow effect mo siya, guys. So, guys, bale, aantayin ko na lang siya ng isang oras. Then, babalik ako. I-wipes ko na naman to siya para ma-second coat natin. So, yan yung labas niya, guys. So, yun. 1 hour na ang nakalipas. So, kailangan ko na i-wash out to. I-wash ko na guys. I-wash ko siya.
Di ba guys? So, medyo kulang dito sa kabila. Anyway, isa-second coating ko na lang siya guys. So, hi guys. So, I'm back. Nakapag-second coat na po ako ng aking kilay. So, i-dry up ko na lang siya. Siguro hindi na mga 1 hour. Siguro mga 30 minutes na lang guys. So 30 minutes later. So, for the second time around ng aking coating, tatanggalin na ulit siya. Pwede na tayo mag-wake up like this. So, dahil sa KILAY. Pero, Lamisyan bayhano, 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 lamisyan